Nawala sa bukid ng Davao del Norte. Kumusta po, Sir Jupiter? At sa mga tagapakinig ng channel na Sitio Pangil. Sana po nasa maayos kayong kalagayan, pati na ang inyong mga mahal sa buhay. Tawagin niyo na lang po akong Matt. 21 anyos sa taga rito, sa gitna ng Davao City. Ang ibabahagi ko naman po ay hindi tungkol sa akin, kundi sa akin pong lolo na itago na lang natin sa pangalang Victor. Si Lolo Victor po ay isang medyo masungit na matanda, Sir Jupiter. Pero ramdam ko namang mahal na mahal niya kami. Sadyang tahimik lang talaga, tapos mas gustong mapag-isa. Nagbago lang po ang tingin ko sa kanya nang isang araw ay nagkwento siya sa akin ng kanyang karanasan. Tungkol po sa kanyang Ate Monica. Gumagawa po ako ng project noon habang nakikinig sa inyong channel. Naka-speaker mode ang cellphone. Nasa sala po ako kasama si Lolo. Siyempre kapag sinabing Sitio Pangil, kwentong aswang talaga yan. Kaya kwentong aswang din ang nakaplay sa cellphone ko noon. Natigilan nga lang ako nang mapansin kong naluluha-luha na pala si Lolo Victor na nakaupo sa isa sa mga couch ng sala. Nag-alala ako kasi makakasama sa kalusugan ng puso niya ang grabing emosyon. Mahina na po kasi talaga ang pisikal na pangangatawan ni Lolo Victor. Kaya naman agad ko siyang tinanong kung anong problema. Sabi niya may naalala lang daw siya sa inyong kwento. Hindi siya agad nakapagsalaysay sa akin dahil humihikbi na talaga siya. Pero sinubukan ko pang usisain hanggang sa sinabi na rin niyang, naaalala ko ang mahal kong kapatid, si Ate Monica. Ang iyong Lola Monica. Nawala siya noong binatilyo pa lang ako. Kinuha ng aswang, ng gabunan. Sir Jupiter, nanlaki ang mga mata ko sa narinig. Sa totoo lang, hindi ako makapaniwala sa sinabi ni Lolo. Hindi ko alam kung matatawa ba ako o mag-aalala sa mga naiisip niya. Sumagi kasi sa isip ko na baka dala lang ng katandaan, kaya nagkakaproblema na ang kanyang alaala. Gayunpaman tuloy-tuloy na siyang nagkwento sa akin, dala na rin siguro sa na-trigger na emosyon sa kanyang kalooban. Na-curious na rin po ako kasi hindi ko kilala ang sinasabi niyang Monica. Kaya hinayaan ko na lang si Lolo na magsalaysay. Pinatay ko ang cellphone at nakinig sa lolo ko. Narito po ang kanyang sinalaysay. Ilang dekada na mula nang mangyari ito, Apo. 15 anyos pa lamang ako noon. Samantalang 17 naman ang aking Ate Monica. Pumunta kaming magpamilya sa kinalakhang bukid ng aking tatay Fredo para mamista. Doon sa lugar ng lolo't lola namin ni ate sa may Davao del Norte. May kalayuan na sa syudad yung lugar. Mga nasa mahigit 5 oras na biyahe mula sa mismong Davao City. May mga madadaanang mga taniman ng saging at mga palayan sa gilid ng kalsada.
Tapos kailangan ding dumaan ng bus sa mga paakyat na mababatong daan. Hindi pa kasi naaabot ng mga sementadong kalsada ang mga liblib na lugar noong panahong yon. Yung mismong baryo, marami namang mga bahay pero hindi magkakadikit. Kaya gusto namin ni ate doon kasi malawak at presko ang paligid. Masarap gumala kahit pa tanghaling tapat. Sa biyahe pa lang ay sabik na talaga kami ng aking ate Monica. Lalo't ilang taon na rin kaming hindi nakadadalaw doon. Pista yun kaya maraming tao sa bahay ni na Lolo Boning at Lola Isang. Yun ang mismong bahay kung saan isinilang at lumaki si Tatay Fredo. Naunsyami nga lang ang gala namin dahil pasado 4:00 ng hapon na kami nakarating. Pagod sa biyahe tapos umaambon pa. Kaya sinabihan kami ni Nanay Betty na sa susunod na araw na lang umalis. Nanatili na lang kami sa bahay nila Lolo at Lola noon. Ayos lang naman kasi naroroon ang mga pinsang matagal na rin naming hindi nakikita. Si Ate Jessica na dumayo kasama ang kanyang mga magulang galing Cebu, tapos sina Buboy at Ani na taga roon lang sa bukid. Naging masaya rin ang kainan namin doon kasi ang daming nakahain. May lechong baboy, lumpia, pansit, kalderetang kambing, inihaw na isda, kilawin, pinakbet at marami pang iba. Isama pa ang kaisasarap na sariwang mga prutas tulad ng mangga, makopa at bayabas. Maraming mga bisita pagdating namin. Maraming mga kamag-anak na dumayo katulad namin. At marami ring mga kakilala ni na Lolo at Lola na galing lang sa mga karating barangay. Ang ipinagtaka ko lang, halos mga lahati na agad ang dami ng mga tao roon nang sumapit ang 5:30. Nang tuluyan ng gumabi ay halos magkakamag-anak na lang ang natira. At nang lumagpas ang 7:00, tanging sina tatay na lang ang natira. Ibig kong sabihin ang mga kapatid ni tatay at ang kani-kanilang mga kapamilya. Sa pagtataka ay kinausap ko si Lolo Boning. Lo, ba't ganun? Ang aga naman po yatang nagsiuwian ng mga bisita nyo. Marami pa namang pagkain. Di ba kapag pista karaniwan ng inaabot ng gabi ang kainan at inuman? Yung iba pa nga inuumaga na talaga eh. Huwag mo nang isipin masyado yun, Victor. Sabihin na lang nating ayaw lang nilang gabihin sa daan. Alam mo na, nag-iingat lang para iwas disgrasya. Napatango na lang ako sa sinabi ni Lolo Boning. Tama naman kasi, mahirap nga namang gabihin ng husto sa daan. At baka may makasalubong pa silang masasamang loob o mabangis na hayop. Hindi nga lang ako mapakali dahil ramdam kong may iniiwasang sabihin si Lolo. Matapos maghapunan at makapagligpit, agad na rin kaming naghanda para matulog. Sa sala natulog ang mga lalaki habang sa bakanting kwarto naman ang mga babae. Hindi naman ako nahirapang makatulog agad dahil nga napakasarap talaga ng simoy ng hangin sa lugar. Subalit, mga lagpas hating gabi ay nakaramdam ako ng pagkaihi. Mabilis ngunit tahimik akong bumangon. Lalabas na sana ako nang biglang matumba ang walis tingting sa likod ng pinto. Inaayos ko naman ito pero natigilan ako ulit nang may mapansing
may itak palang nakasabit doon. Nagtaka ako kasi bakit naroon yun at wala sa kusina. Nang maramdaman ko ulit ang ihi ko ay lumabas na ako sa pinto ng sala. Ilang metro pa mula sa likod bahay ang banyo, kaya doon na lang ako pumwesto sa may puno ng aratilis. Habang umiihi ay nagpalinga-linga ako sa madilim na paligid. Gasuklay lang ang buwan, kaya hindi ito masyadong maliwanag. Gayunpaman tanaw ko pa rin ang anino ng mga nagsasayawang sanga ng puno sa may di kalayuan. Napakalamig din ng hangin, kaya hindi ko napigilang panayuan ng balahibo. Nang matapos ay agad kong inayos ang pantalon ko. Maglalakad na sana ako pabalik nang may mapansin ako sa may bintana ng kwarto. Ito yung kwarto kung saan natutulog ang mga babae. Kasama na sina Nanay at Ate Monica. Hindi ko maaninag ng maayos dahil nga madilim. Idagdag pang lampara lang ang nakasindi sa loob ng kwarto at may makakapal na mga kurtina ang bintana. Subalit kitang-kita kong may kung sinong nakatayo roon. Isang taong sumisilip sa bandang gilid ng bintana. Sino yan? Pakayag ko. Hindi sumagot, ngunit naaninag ko siyang gumalaw. Tipo ng kilos na nataranta dahil sa pagkabigla. Doon ko naisip na baka masamang loob ang taong yun at may hindi magandang balak sa bahay. Sino yan? Muli akong nagsalita ng mas madiin at mas malakas ng bahagya. Pumulot na rin ako ng batong pwedeng ihagi sa kung sino kapag kinailangan. Nang mapansin kong tumatakbo palayo ang nakita ko, agad ko na itong binato kasabay ng sigaw na, "Hoy! Sino ka?" Nasa isip ko kasi, kung kilala yun ni na Lolo Boning at kung wala siyang balak na masama, hindi ganon ang ikikilos niya. Subalit gulat na gulat ako nang bigla na lang itong umigik. Takang-taka ako kasi, baboy? Baboy lang yung nakita ko. Pero tao talaga yung naaninag kong sumisilip sa bintana ng kwarto eh. Paanong naging baboy yun? Victor, anong ginagawa mo dyan sa labas? Halos lumukso ang puso ko nang bigla kong tinawag ng pasigaw ni Lolo Boning. Nakita ko siya sa may pinto ng sala kasama si Tatay. Patakbo akong lumapit sa kanila at tarantang ikinwento ang nakita ko. Lalo akong nagtaka nang mapailing si Lolo. Kinuha niya ang itak sa likod ng pinto at dali-daling tinawag ang tatay ng pinsan naming si Buboy. Si Tatay Fredo naman ay pinapasok na ako ulit sa loob. Tinanong ko si Tatay kung ano ba ang nangyayari. Sabi niya, "Sa totoo lang anak, hindi ko rin alam eh. Basta sabi ng lolo mo may gumagala daw na aswang dito sa bukid. Kaya ayon, hindi mapakali ang mga tao rito kapag gabi." Kamot ko naman sa aking noo. Aswang? Ano pong aswang? May mga ganun pa ba sa panahon ngayon, Tay? Anak naman, dekada 70 na. Sa tingin mo ba may aswang pa rin? Siyempre wala na, no? Hindi rin naman ako naniniwala sa ganyan. Pero yun nga, matibay ang paninindigan nila rito tungkol dyan. Hindi na lang ako nakipagtalo para wala ng gulo. Lumipas ang ilang minuto, bumalik na sina Lolo Boning.
Agad niyang sinabit ulit ang itak sa likod ng pinto at sinabing hindi raw nila nahuli. Tinanong ko kung ano ba ang hinabol nila, pero hindi niya ako sinagot. Kinuha ko siguro ayaw niyang malaman naming mga apo niya ang tungkol sa aswang. Ayaw niya kaming takutin. Kinabukasan nga ay hindi rin niya sinabi kina Nanay at Ate Monica ang nangyari ng nagdaang gabi. Kinaumagahan nga noon, matapos magalmusal agad na kaming naghandang magpipinsan para gumala. Ako, ang aking Ate Monica, si Ate Jessica, si Buboy at Annie. Napakaganda talaga ng lugar na yon, kaya masyado kaming nawili at medyo napalayo. Malamig at presko ang hangin, tapos panay mga ibon lang ang maririnig sa paligid. Marami kaming nalagpasang mga bahay ng mga kakilala. Niimbita nila kaming pumasok muna at kumain, pero tumatanggi kami. Mas gusto pa kasi naming maglakad-lakad lalo't bihira lang sa aming mga taga-syudad ang makagala ng sariwang hangin ang nilalanghap. Napadaan kami sa malalawak na palayan, umakyat ng burol, namitas ng bayabas at makopa sa taniman ng prutas at tumawid ng ilog. Nanirador pa nga ng mangilan-ngilang mga ibon si Buboy, tapos tinuruan din niya ako kung paano. Hindi na namin namalayan kung ilang oras na kaming gumagala. Hanggang sa may natanaw akong bangin at may maliit na bahay kubo sa malapit. May mga tanim ding iilang puno ng saging sa magkabilang gilid ng bahay. Natatandaan kong meron ngang bangin doon, pero hindi ko maalalang may bahay at taniman ng saging. Sabi ni Buboy, bago nga lang may tumira rito banda sa may bangin mga insan. Wala pa ngang 2 taon mula nang may magtayo ng kubo rito eh. Tapos ayan, nagtanim nga ng mga puno ng saging. Singit naman ni Annie. Tsaka uy, alam niyo ba, kakaiba yung matandang nakatira dyan. May mga sabi-sabing, aswang daw yung Mang Pedring. Di kasi masyadong lumalabas at ilag sa mga tao. Naningkit ang mga mata ko sa sinabi ni Annie. Napatanong din sa sarili kung talaga nga bang ganito katibay ang paniniwala ng mga taga-roon tungkol sa aswang. Si Ate Monica naman ay napakamot sa batok. Siyempre, hindi kami naniwala. Moderno na ang panahon eh. Wala nang puwang ang mga ganoong paniniwala sa mundo. Isa pa, mukhang hindi naman aswang yung matandang lalaki na nakadungaw sa bintana ng kubo. Oo, medyo kakaiba yung titig niya sa amin, lalo't medyo malaki nga ang kanyang mga mata at halos di kumukurap. Pero pangkaraniwan naman kung titignan ng kabuuan niyang itsura. Inisip kong baka naman nagtataka lang kung sino kami. Victor, yung matanda nakatitig yata sa akin. Napalingon ako sa kapatid ko nang bumulong siya sa akin. Napalingon din ako ulit sa matandang nakadungaw at napansin kong nakatitig nga siya sa aking Ate Monica. Napansin ko ring napakapayat pala nito sa puntong lubog na ang kanyang mga pisngi. Napakagulo rin ng puting buhok na abot hanggang balikat. Sabi ko na lang kay ate, ako, baka naman nagagandahan lang sa iyo si Mang Pedring. Ang iksi naman kasi ng maong na palda mo. Pabiro ko lang yung sinabi. Pero totoo rin naman kasing may kagandahan nga si Ate Monica. Ang kaso, hindi talaga siya mapakali. Nahalata ko nang sinara niya ang zipper ng dilaw na jacket niya. Kilala ko si ate
Oo, medyo makabago talaga kung manamit. Pero naaasiwa kapag may mga lalaking masama ang titig sa kanya. Ilang sandali pa niyaya na kami ng isa pa naming pinsan na si Ate Jessica. Siya yung pinsan naming galing sa Cebu at kaedaran ni Ate Monica. Sinabi niyang hindi na rin daw kasi talaga siya komportable sa lugar, partikular sa tingin ng matanda sa amin. Kaya naman, naglakad na kami papalayo. Lumingon pa ako kay Mang Pedring sa huling pagkakataon. Nakita kong hinahatid niya kami ng tingin at saglit niyang dinilaan ang ibabang labi. Nakita ko ring tumingin ito sa akin. Sandaling tumalim ang mga mata at saka nagsara na ng bintana. Ilang minuto pa ng paglalakad ay nakarating na kami sa bahay na pinakamalapit sa bangin. Bahay yun ng isang kababata ni tatay. Tinawag kami nito bagamat kita ko sa itsura niya ang pagtataka. Nagpunta kayo roon sa may bangin? Bungad niya sa amin nang makalapit kami sa kanilang bakuran. Tumango naman kami tapos dinugtong niyang, "Naku, huwag na kayong babalik doon. Delikado roon ngayon. Wala pang ebidensya, pero malakas ang hinala naming aswang ang nakatira roon." Nagkatinginan kami ni Ate Monica at Ate Jessica. Hindi kami sumagot dahil alam naming masesermonan lang kami kung sasabihin naming hindi totoo ang mga aswang. Sina Buboy at Ani nga lang ay sumigunda at sinabing aswang nga talaga ang kakaibang matanda. Hinihila-hila pa nga ni Buboy ang goma ng kanyang tirador. Yabang niya titiradorin daw talaga yung matanda kapag napatunayang aswang nga talaga ito. Gayunpaman, dahil hindi na gusto ni Ate Monica ang tinatakbo ng usapan, nagsabi na siyang umuwi na kami. Sumang-ayon naman kami ni Ate Jessica. Sinabi ko ring baka gabihin kami sa daan para hindi na kami magtagal doon sa bahay ng kababata ni tatay. Kaya naman matapos makapagpaalam ng maayos, nagsimula na nga kaming lumakad ulit pabalik sa bahay ni na Lolo Boning at Lola Isang. Tuloy-tuloy lang kami sa paglalakad habang nagkwekwentuhang magpipinsan. Hindi na nga rin namin namalayang magtatakip silim na pala. Kaya sinabi ni Ani na kailangan na naming magmadali. Nang malapit na kami ay natigilan ako nang mamalayang hindi namin kasama ang aking Ate Monica. "Nasaan si Ate Monica?" tanong ko sa mga pinsan ko. Nakapagtatakang wala ring nakapansin agad. Hindi rin namin sigurado kung kailan at saan banda nawala si ate. Sinabi ko kay Ani na tumuloy na sa bahay para sabihan sina tatay. Tapos ako, si Buboy at si Jessica naman ay babalikan ang dinaanan at napuntahan namin. Mabilis kumalabog ang dibdib ko at pinagpawisan ako ng malamig. Oo, paminsan-minsan nag-aaway din kami ng aking Ate Monica, pero malapit kaming magkapatid sa isa't isa. Kaya kung kailangan kong baliktarin yung mga burol at bundok doon, gagawin ko, mahanap ko lang ang ate ko. Sinuyod namin ang mga nadaanan namin at nagtanong-tanong sa mga kakilala. Wala raw nakakita kay ate. Pero may napansin akong kakaibang detalye. Yung mga tao sa unang dalawang bahay mula sa bangin, nagsasabing kasama pa naman daw namin si ate nang mapadaan kami pauwi. Pero sa ikatlo, nagtaka na sila kasi hindi na namin kasama si ate
nang makita nila kaming naglalakad pa uwi. Kaya naisip kong malamang naroroon lang si ate sa pagitan ng mga bahay na yon. Isang bahagi ng bukid na nagsisilbing taniman ng mais. Nahirapan kaming maghanap kasi makati ang mga dahon ng mais. Subalit hindi ko na ininda yun kasi alalang-alala na ako sa kapatid ko. Idagdag pang gumagabi na, tapos mayat-maya pang sumasagi sa isip ko ang tungkol sa aswang. Hanggang sa nakita na nga ni Buboy si Ate Monica. Nakaupo sa lupa doon nga sa may gilid ng taniman ng mais sa bahaging papunta na sa gubat. Halatang wala sa sarili ang Ate Monica ko. Hindi makausap ng maayos. Basta binubulong lang niyang naligaw lang daw siya kaya hindi siya nakasunod sa amin. Ang labo talaga niya noon. Hindi ko siya maintindihan. Pati nga yung dilaw na jacket niya, hindi na niya suot. Sabi niya na iwala daw niya yung jacket. Bagay na ang hirap paniwalaan kasi paboritong-paborito niya yun. Binurdahan pa nga niya ng pangalan ng bandang leeg ng panakip sa dulo. Regalo kasi yun ni nanay sa kanya. Kaya naman talagang iniingatan niya ng husto. Nang mapuntahan kami ni tatay sa may taniman ng mais, agad na niya kaming pinauwing magpipinsan. Siya na ang umakay kay Ate Monica pabalik sa bahay ni na lolo't lola. Pagkarating ay sermong malala agad ni nanay, lolo at lola ang sumalubong sa amin. Mabuti na lang talaga at dinipensahan kami ni tatay. Sabi niya, pagpasensyahan niyo na lang. Nasabik lang namang mamasyal yung mga bata. Tsaka mamaya na lang po yung sermon, pagpahingahin na lang muna natin. Lalarga na po kami pabalik ng syudad bukas eh. Hindi ko alam, apo. Pero simula noong insidenteng yun, ay nagbago na ang aking Ate Monica. Hindi na siya halos kumikibo. Kahit sa karaniwan ay medyo madaldal naman talaga siya. Aktibo at pabibo rin siyang dalaga, ngunit nang makauwi kami, ay halos walang buhay na akong kumilos. Nagkakatuwaan pa rin naman kami kahit papaano at malambing pa rin siya kay Nanay Betty. Subalit hindi talaga maitatanggi ang kanyang pinagbago. Lalo na sa pagdaan ng mga buwan. Sa tuwing tinatanong din namin kung ano ba talaga ang nangyari doon sa bukid, hindi naman siya sumasagot ng malinaw. Basta hindi raw niya alam bakit siya napalayo sa amin noon. Isip niya baka raw nawili lang siya masyado sa preskong hangin at tunog ng mga ibon, kaya siya naligaw. Mabilis dumaan ang mga araw. Palala ng palala ang pagiging malamlam ng pagkatao ng aking Ate Monica. Hanggang sa paglipas ng halos 1 taon, tuluyan na nga siyang dinapuan ng hindi maipaliwanag na sakit. Taas-baba ang lagnat at pabalik-balik ang ubot-sipon. Namumula rin ang balat at naglalagas ang buhok. Dinala namin siya sa doktor pero hindi naman matukoy-tukoy ng mga dalubhasa ang kanyang karamdaman. Halos wala na rin siyang ganang kumilos sa bahay at ayaw na rin pumasok sa eskwela. Madalas tuwid lang siyang nakahiga sa kanyang kwarto at nakatulala sa kisame. Bagamat hindi naman siya tulog, nakadilat pa nga eh. Hindi nga lang talaga siya nagsasalita kapag kinakausap namin ni nanay at tatay. Kahit kapag bumabangon siya para kumain o magbanyo,
ay hindi rin kami kinikibo. Nang magpipista na naman kina Lolo Boning at Lolo Isang, binalak ulit ni tatay na dumalaw. Pero hindi pa sigurado. Kasi hindi naman pwedeng isama sa bukid o iwan sa bahay namin si Ate Monica. Yun nga lang, 2 linggo bago ang pista sa bukid, biglang naglaho si Ate Monica. Nasaan si Ate Monica? Apo, hindi namin alam saan siya pumunta. Basta lumabas siya ng bahay at hindi ako kinibo nang tinanong ko kung saan siya pupunta. Nasabon pa nga ako ni tatay. Bakit daw hindi ko pinigilan, lalo't alam naman naming iba ang takbo ng isip ni ate ng mga panahong iyon. Nasabunutan ko na lang ang aking sarili dahil alam kong tama naman si Tatay Fredo. Ipinukpok ko sa sariling kasalanan ko talaga kapag hindi na nakauwi si Ate Monica. Lumapit kami sa mga pulis. Nagtanong sa mga kakilala at nanawagan sa mga istasyon ng radyo. Pinakalat namin yung mga retrato ni ate at detalye nang napansin kong suot niya nang umalis. Pulang t-shirt na may nakaburdang oso at berdeng jogging pants. Hindi pa uso ang internet at yung Facebook noon, kaya talagang nangangapa kami sa paghahanap. 1 linggo bago ang pista sa bukid, nasa kusina kami noon. Nagluluto si Nanay Betty. Si Tatay Fredo naman ay nakapangalumbaba sa mesa habang ako ay isinusumsum ang ulo sa mga braso. Walang nagsasalita. Ngunit dama ang bigat ng pangamba sa loob ng bahay. Hanggang sa biglang tumunog ang telepono sa sala. Dali-dali itong tinungo ni tatay at agad ko naman siyang sinundan. Si Lolo Boning pala ang tumawag. Ngunit gulat na gulat at takang-taka kami sa sinabi niyang, "Fredo, hindi pa rin ba natatagpuan si Monica?" "Ay, heto. May nahanap kami ritong natagpas na bahagi ng dilaw na jacket. Yung bandang panakip sa ulo ba? Yun lang ang nahanap namin. Wala ang mismong katawan ng damit eh. Naalala ko, ganito yung suot ni Monica nang pumunta kay Rito eh." Pahayag naman ni Tatay Fredo. Opo, tay. Hindi pa rin nahahanap si Monica. Pero yung dilaw na jacket po ba, nawala po niya yan dyan sa bukid eh. Yun bang nawala rin si Monica sa may taniman ng mais? Nang mahanap namin siya eh, hindi na niya yan suot. Ano ka mo? Nawala niya yung jacket. Kung gano'n eh, bakit panakip sa ulo na lang yun nandito? Tapos kung titignan ay mukhang napakatagal na nitong naiwan sa lupa eh. Tsaka bakit may bahid ng tuyong dugo? Nagimbal kami sa sinabi ni Lolo Boning. Si Nanay Betty pa nga ay agad napaantanda at napaiyak. Dahil doon ay dali-dali kaming bumiyahe ni Tatay Fredo papuntang Davao del Norte, sa may lugar ni na Lolo at Lola. Nagpaiwan si Nanay para mag-abang ng balita sa mga tumulong sa paghahanap kay Ate Monica. Pagkarating namin, agad pinakita ni Lolo sa amin ang nakita nilang pirasong dilaw na tela. Hindi ko alam ang mararamdaman dahil kumpirmadong bahagi nga iyon ng jacket ni Ate Monica. Naroroon pa nga ang nakaburda niyang pangalan sa may bandang leeg bago ang bahagi kung saan natagpas ang tela mula sa katawan ng damit. Nakumpirma rin namin ni tatay na tuyong dugo nga ang mantsa sa tela.
punit-punit na rin ito na animo'y pinaglaruan ng kung anong mabangis na hayop. Dagdag pa sa pagkabahala namin, natagpuan daw ito sa eksaktong lugar kung saan namin nahanap si Ate Monica matapos maligaw. Nakita ng may-ari ng taniman ng mais nang bungkalin niya ang bahaging iyon ng lupa. Kakausapin ko yan si Pedring. Biglang sabi ni Lolo Boning na ikinagulat namin ni Tatay Fredo at Lola Isang. Tugon naman ni Tatay, "Tay Boning naman, hanggang ngayon ba hindi niyo pa rin iniiwan yung paniniwala niyo sa aswang? Ano pa bang patunay ang gusto mo, Fredo?" Ayan na nga punit na parang pinaglaruan ng hayop yung tela. Tapos may bahid pa ng dugo. Hindi ka pa rin naniniwala? Marami naman po kasing pwedeng paliwanag dyan Di ba nga naiwala ni Monica yung jacket niya? Paano kung may sugat ang hayop lang na naglaro dyan sa jacket? Tapos iniwan na lang sa lupa? Paano naman kasi magiging dugo ng anak ko yan? Alangan namang bumiyahe pa siya papunta rito matapos siyang mawala sa Davao. Tapos, di niyo alam na nakarating siya? Kalukuhan yun, Tay. Oo na, sige na. Maraming pwedeng posibilidad. Pero hindi mo maitatangging kasama doon ang posibilidad na aswang nga ang gumawa niyan. Tandaan mong hindi lang ito ang unang pagkakataong may nawalang dilag na dayo dito sa bukid, Fredo. Marami ng mga nauna pa sa anak mo. Wala naman kayong solidong ebidensya na aswang nga yung gumawa niyan, Tay. At wala rin kayong patunay na si Mang Pedring nga ang aswang. Guguluhin niyo pa yung nananahimik na tao Ano bang guguluhin niya sinasabi mo? Ang sabi ko, kakausapin ko lang. Kung hindi sa ang aswang, di hindi. Napatangis na lang ng mga bagang at napakamot sa batok si Tatay sa mga narinig. Hindi rin namin nagawang pigilan si Lolo Boning nang magtawag na ito ng ilang mga kalalakihang isasama papunta sa may bangin. Lahat ng mga ito ay may bitbit o sukbit na bagong hasa na mga patalim, gaya ng mga itak at pangsakang karit. May kasama ring 2 mga albularyong may bitbit na tig-isang bayong. Maski ang pinsan kong si Buboy ay sumama rin. Dala ang sariling itak at tirador. Hindi man naniniwala sa aswang, napagpasyahan na rin ni Tatay na sumama na kami sa grupo. Natatakot kasi siyang baka kung ano pa ang gawin ni Lolo sa pinaparatangang matanda. Noon din ay binigyan kami ni Lolo ng mga supot ng asin at dinurog na bawang. May inabot din siyang mga benditadong rosaryo na kailangan daw naming isuot sa leeg. Bago umalis, sinabihan ni Lolo si Tatay na tawagan si Nanay Betty. Maging alerto raw kapag may nakitang katawan ng puno ng saging malapit sa bahay namin sa syudad. Hindi nga lang ito sinunod ni Tatay dahil hindi namin makita ang kaugnayan ng puno ng saging sa nangyayari kay Ate Monica. Apo, kabadong-kabado ako noon. Habang naglalakad kami papunta sa may bangin. Sa totoo lang, hindi ko sigurado kung ano bang aasahan ko. Iniisip ko baka andoon si Ate, pero bakit naman doon pa siya pupunta kina Lolo matapos niyang umalis ng bahay? At kung doon nga siya pumunta, bakit hindi siya tumuloy kina Lolo Boning? Nasaan ka na ba kasi, Ate? Masyadong madaming tanong ang bumabagabag sa isip ko. Tuloy-tuloy kaming naglakad. Ni hindi ko na makuhang lasapin ang kapaligiran ng maganda at preskong bukid.
Hindi na nanunuot sa pandinig ko ang huni ng mga ibon dahil sa ingay ng nababahalang isip. Ayaw ko na ring igala ng husto ang paningin kasi naaalala ko lang ang pamamasyal namin doon kasama si Ate Monica. Hindi ko na napansing nakarating na pala kami sa harap ng bahay ni Mang Pedring. Tanaw ko ang mga puno ng saging sa magkabilang gilid nito at maging ang bangin sa may likod. Malamig pa rin ang hangin sa bukid, subalit imbis na pagiging presko, ay tila ba kilabot na ang hatid nito sa kalamnan ko. Pedring? Si Boning ito. Naririyan ka ba? Pedring? Pedring? Nagsimulang magtawag at kumatok sina Lolo sa kubo ng kakaibang matanda. Subalit nakakailang minuto na kami sa paghihintay ay walang tumutugon. Naghintay pa kami ng konti, pero wala pa rin talaga. Hanggang sa nainip na si Lolo. Sinabihan niya ang mga kasama na hukayin ang bandang gilid at ilalim ng kubo. Nataranta si Tatay Fredo kasi hindi na talaga tamang makialam kami sa bahay ng may bahay. Pwede kaming makasuhan kung sakali, lalo't wala kaming kasamang pulis. Ngunit natigilan kami ni Tatay nang may ipakitang pahabang buto ang isa sa mga kalalakihang kasama ni Lolo. Ang sabi ng lalaki ay buto raw yun ng braso ng tao. Pero ayaw pa rin naming maniwala ni Tatay. Bagamat nanginginig na ang kalamnan ko noon, kumakabok na rin ang dibdib. Maya't maya na rin ang pagpahid ko sa malamig na pawis sa aking noo. Tuloy lang sa paghuhukay ang mga kalalakihan hanggang sa may nahanap na silang bungo. Naghukay pa sila ng naghukay hanggang sa makakuha na nga sila ng mas marami pang mga kalansay. Tuluyan kaming naistatwa ni Tatay sa kinatatayuan namin. Hindi namin manguya ang mga nakikita. Wala kaming maibigay na paliwanag o katwiran kung bakit napakaraming nakalibing na mga kalansay sa ilalim ng kubo ni Mang Pedring. At habang pinipiga ko ang isip, nagulat na lang ako nang mapasigaw si Buboy. Paparating na si Mang Pedring! Alerto kayo! Naririyan na si Mang Pedring! Lumingon ako sa itinurong direksyon ni Buboy. Nakita ko nga si Mang Pedring. Nakatayo sa may di kalayuan. Nanlilisik ang mga mata. Nagtatangis ang mga ngipin at nakakuyom ang mga palad. Ilang sandali pa ay bigla itong nagtanong sa malakas na boses. Ang ginagawa niyo sa bahay ko? Bistado ka ng demonyo ka! Balik singhal naman ni Lolo. Sabay bunot sa itak na nakasukbit sa kanyang bewang. Sunod na ring hinanda ng mga kasama naming kalalakihan ang kani-kanilang mga patalim. Maski ang mga albularyo ay may dinukot na rin sa kanilang mga bayong. Naisip siguro ni Mang Pedring na madami kami. Kaya tumalikod ito at agad tumakbo. Gulat na gulat ako sa nakita kong bilis ni Mang Pedring noon. Kahit kasi napakatanda na nito at itsurang uugod-ugod, ay napakabilis pa rin itong nakalayo. Sinubukan pa siyang sabuyan ng asin ng mga albularyo pero hindi tinamaan. Mabuti na lang talaga at nakahanda na pala ang pinsan ko. Dumampot siya ng batong mabilis niyang sinausaw sa asin. Sa isang kisap mata ay agad niyang tinirador ang matanda. Tinamaan ito sa may kaliwang balikat at agad na nadapa.
Susugurin na sana siya ng mga kalalakihan ngunit nahintakutan kaming lahat nang bumangon ito. Iba na ang anyo. Nabalot ng maiitim na mga kaliskis ang buong balat. Humaba ang puting buhok at lalong nanlisik ang namumulang mga mata. Napakahahaba rin ng matatalim niyang mga ngipin at kuko. Nagpakawala ito ng isang napakalakas na hiyaw, katunog ng atungal ng isang mabangis na hayop gubat. Sinasabi ko na nga ba, isang gabunan! Galit na sumigaw si Lolo Boning. Lalong hinigpitan ng kapit sa matalas na itak. Nakahanda na sanang lumapit ngunit mabilis na lumundag ang halimaw patungo sa mataas na sanga ng isang puno. Lumundag pa ito ng paulit-ulit sa kakahuyan hanggang sa tuluyang nakalayo. Sayang, nakatakas pa ang demonyo. Bulalas ni Buboy. Sabi naman ni Lolo Boning, hindi ako papayag na hindi natin mapatay ang punyetang yun. Makumpirma ko lang talaga na siyang dumali sa apo ko. Hindi ako titigil na tugisin ang Pedring na yun. Doon ay bigla namang sumabat si Tatay Fredo. Tay, ayan at totoo nga pala talagang aswang si Mang Pedring pero paano naman ang nangyarit nasasabi niyong siya ang nagpahamak kay Monica? Tinuntun ba niya ang anak ko sa syudad tsaka kinuha? Gabunan, Fredo. Isang gabunan ang hayop na yon. Sana nga ay mali ako, anak. Sana talaga ay mali ako. Pero nagkataon kasi, posibleng hindi na totoong si Monica ang naisama niyong pauwi. Maaaring napalitan na ito ng isang kopya na gawa ng gabunan. Ginawa gamit ang katawan ng puno ng saging tapos pinagmukhang kawangis ni Monica. Habang ang totoong si Monica naman ay dinagit na ng demonyong yun. Sus Mariusip naman, Tatay Boning, huwag nga kayong magbiro ng ganyan. Hindi na ipinagpilitan ni Lolo ang naisip. Lalo't hindi pa naman siya sigurado. Nagsimula na lamang kaming maglakad noon pabalik sa kanilang bahay ni Lola. Subalit, isang balita ang gumimbal sa amin nang makarating. Nakausap daw pala kasi ni Lola Isang si Nanay Betty sa telepono. Sabi raw ni Nanay, may natagpo ang katawan ng puno ng saging. Naroroon ito sa isang bakanteng lote. May 2 kanto ang layo mula sa bahay namin sa syudad. At nakasuot doon ang mga damit ni Ate Monica nang huli ko siyang makita. Pulang t-shirt na may nakaburdang oso at berdeng jogging pants. Hindi namin sinabi kay Nanay Betty ang tungkol kay Mang Pedring. Ayaw naming lalong basagin ang kanyang bumibigay ng damdamin at isip. Kaya naman wala kaming magawa ni Tatay, Lolo at Lola noon kundi ang umiyak ng umiyak. Maski sila Buboy at Ani ay hindi na rin napigil ang emosyon. Matinding hinagpis para sa mahal kong kapatid. At panggagalaiti para sa tampalasang aswang. Nang sumunod na araw ay hinanap namin si Mang Pedring. Lalo't di na talaga siya bumalik sa kanyang kubo sa may bangin. Sa tulong ng mga taga roon, hinalughog namin ang mga karatig baryo ni na Lolo Boning. Hindi na rin kasi nila matiis ang mayat mayang pambibiktima ng gabunan ng mga dayong dalaga. Gusto na nilang tuldukan ang kalupitan nito.
Hanggang sa may nakapagsabi sa aming may kakaibang taniman ng saging sa bandang likod ng isang bundok. Kakaiba, kasi tagong-tago ito at mahirap puntahan. Sabi ng mga albularyo marahil nga ay doon ang isa pang lihim na pugad ng gabunan. Kaya agad na kaming naghanda para puntahan ang nasabing lugar. Sa ilog kami dumaan para mas mapabilis. Pero natagalan pa rin kami dahil sa layo ng lugar. Ilang oras kaming naglakad mula umaga hanggang hapon. Hanggang sa natanaw na nga namin ang nasabing taniman ng saging. Totoo nga't nasa tago at alanganing lugar ito sa likod ng isang bundok. Hindi talaga basta makikita. Lalo't napakakapal ng gubat doon. Bago pa man kami tuluyang lumapit ay nagpahid kami ng langis. Sabi ng mga albularyo, hinturang lana raw yun. Makatutulong para hindi kami agad maamoy ng gabunan. Maingat kaming sumuong sa gubat na puno ng malalaking mga puno at matataas na mga damo. Ramdam ang kaba at takot sa bawat isa. Wala ni isa man sa amin ang nakasisiguradong makauuwi pa kami ng buhay. Gayunpaman, bawat isa rin ay desididong tapusin na ang kalokohan ng aswang na si Mang Pedring. Nang makalapit kami sa may paanan ng bundok, natanaw namin ang isang maliit na kubo sa harap ng taniman ng saging. Doon ay hinanda na ng mga kasama naming kalalakihan ang kani-kanilang mga patalim. Ang mga albularyo naman ay hinanda na ang kanilang mga pangontrang langis at mga buntot pagi. Kami ni Tatay Fredo ay alerto na ring hinanda ang hawak naming mga supot ng asin at dinurog na bawang. Si Buboy nga rin ay marami ng mga batong binabad na sa asin at banal na tubig. Dahan-dahan naming pinalibutan ng kubo. Nang maging handa na kami, humugot ng malalim na buntong hininga si Lolo Boning at sumigaw, "Pedring! Lumabas ka diyang damuho ka! Lumabas ka at harapin mo kami! Kay tapang-tapang mong mandagit ng mga dilag pero bahagang buntot mo sa amin! Lumabas ka dyan at mag-toast tayo! Labas!" Nang tumahimik saglit si Lolo, naulinigan naming may umuungol sa likod ng pinto. Ungol na katulad ng sa mabangis na hayop. Nanlamig ang katawan ko sa kilabot. Napatanong sa sarili kung kakayanin ba naming mapuksa ang halimaw. Nang walang ano-ano'y biglang bumukas ang pinto. Matuling lumabas si Mang Pedring na nasa anyong aswang at agad nakakalmot ng iilan sa mga kasama namin. Yung isa ay nakalmot sa may balikat. Yung isa naman ay wasak agad ang sikmura at agad binawian ng buhay. Kumilos ang mga albularyo. Winasiwas ang kanilang mga buntot pagi at nagbigkas ng mga dasal na hindi ko maintindihan. Si Lolo pilit sinasabuyan ng asin si Mang Pedring. Pero hindi niya matamaan kasi masyado itong mabilis. Hindi nga rin makatama si Buboy dahil nga ang hirap tansyahin ng kilos ng inaasinta. Samantalang si Tatay naman nakatuon sa pagbabantay sa akin at baka madali ako. Maya't maya rin kaming nagsasaboy ng asin upang siguraduhin hindi makalalapit sa amin ang halimaw. Maraming nasugatan at may ilan nang napatay sa Mang Pedring. Kahit si Lolo sugatan din. Pero marami na ring tama ng patalim, buntot pagi at mga pangontra ang aswang. Oo, malakas siya at mabilis. Pero lamang kami sa bilang. Yun ang tangi naming pinanghahawakan, lalo't alam naming nasa panig din namin
ang may kapal. Nang sinalakay dito ang isang lalaki, nagawa ng dapat sana'y biktima na masaksak ang bandang leeg ng halimaw. Natigilan ito kaya agad na pinagtulungan ng taga at saksak ng mga kasama namin. Sinabuyan din ng madaming pangontra hanggang sa tuluyan na itong matumba sa lupa. Naghuhumiyaw. Pilit pa rin pumapalag kahit halatang nanghihina na. Hindi pa rin namin siya tinigilan hanggang sa nagpakawala na ito ng isang napakalakas na hiyaw. Sinaksak siya ng itak ni Lolo sa leeg. At doon ay bigla na itong nangisay sa lupa. Ilang sandali pa, tuluyan na rin itong nawalan ng buhay. Hinalughog namin ang kubo at ang taniman ng saging. Sa loob ng bahay ay may nakita kaming mga itim na libro, mga langis at mga ribulto ng dyablo. Hindi na rin nakagugulat na may nahukay din kaming mga kalansay sa bakuran. Subalit ang tuluyang dumurog sa mundo namin ni Tatay at Lolo ay nakita naming nakatali sa isang puno ng saging. Isang kalansay na suot-suot ang dilaw na jacket at maong na palda ni Ate Monica. Apo, sa totoo lang, napakahirap na pagpapasya ang ginawa namin ni Tatay noon. Ni hindi ko pa nga rin makumbinsi ang sariling yun nga ang tamang gawin. Ang mga buto kasi ni Ate Monica doon namin inilibing sa bukid ni Lolo Boning at Lola Isang. Hindi pa rin namin sinabi kay Nanay Betty na nahanap na namin ang kapatid ko. Sabi kasi ni Tatay mas mahihirapan si Nanay na tanggaping kinuha at pinahirapan ng aswang si Ate. Kaysa isiping naglayas lang talaga ito. Kaya pagpasensyahan mo na ako, Apo. Sadyang hindi ko lang mapigilang maalala ang tungkol sa nangyari kapag nakaririnig ng mga kwentong aswang. Hindi ko mapigilang maalala ang tungkol sa mahal ko na si Ate Monica. Alam ko, Sir Jupiter, mahirap paniwalaan ang mga ikinuwento ni Lolo Victor tungkol sa aking Lola Monica. Paski kahit ako rin, hindi rin halos makapaniwala noong una. Subalit nang ipakita sa akin ni Lolo Victor ang lumang larawan nilang magpipinsan, hindi ko na makuhang isiping imbento lang ang kwentong yon. Nasa larawan kasi ang mga pinsan ni Lolo Victor na sina Lola Jessica, Lolo Buboy at Lola Annie. Kahit ang sinasabing si Lola Monica na hindi ko na nakilala, naroroon din. Masaya silang nakangiti sa larawan. Hindi batid ang lagim na nag-aabang sa kanila. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat at more power sa inyo.